ang gumagawa na ng budget para sa Noche Buena. Naku, hindi magandang balita ito. Magmamahal po ang ilang brand ng hamon at queso de bola. Pati ilang supermarket, magtataas din daw ng presyo dahil sa napipintong minimum wage hike. Nakatutok si Lay Alvin. Ngayong Bermats, magtataas ng presyo ang ilang mga brand na mga paboritong pang Noche Buena, ang hamon at queso de bola. Nag-abiso na raw sa DTI ang dalawang local brand ng hamon ng price increase ng 237 pesos. Karaniwang naglalaro ang presyo ng hamon sa 145 hanggang 525 pesos. May isang brand ng queso de bola ang nag-abiso na rin ng price increase. With the devaluation of peso against the US dollar, some manifested na hindi na nila ma-hold yung presyo nila. Pero ang good news naman, tiniyak ng manufacturers ng leading brands ng ibang Noche Buena food items na di sila magtataas ng presyo. Kasama dito ang pasta noodles, queso, tomato sauce, pati ang fruit cocktail at all-purpose cream. Inassure din kami na magkakaroon ng adequate supply. So competition is at play at maraming players na pwedeng at brands na mapagpipilian. Payo ng samahan ng mga supermarket sa mga mamimili, maging mapanuri sa mga bibilihin para makamura. Halimbawa, nakakamenos daw sa mga value packs. If you have budget, no, and you know more or less kung anong ihahanda mo for Christmas, you can start buying a little bit. Ganito raw ang ginagawa ni Aling Eva Mataak para di mabigla sa gastos pagpasok ng Disyembre. Pag merong konting pera, ina-advance ko pa unti-unti yung pagbili-bili ng mga noodles, yung mga spaghetti sauce. Ngayon pa lang, nag-aabiso na rin ang mga supermarket ng taas presyo ng ilang grocery items kasunod ng napipitong pagtaas ng minimum wage. Mga salaries, utilities, rent, these three are the major components, factors which may make a supermarket increase its... Pinag-aaralan pa raw nila kung aling grocery items ang mga ito. Lay Alves, Nakatutok, 24 Oras.